surprise harana. At may dala po kaming money cake na naglalaman ng 3,000 pesos! and may flowers and crafted balloons. So tara na guys, kasi hinihintay na tayo. Tara na po! Let's go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. And it's crying time again. You're gonna leave me. I can see that far away in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time. They say that absence makes the heart grow fonder, and that tears are only rain to make us grow. Well, my love for you could never grow no stronger. If I live to be 100 years old, I'll be loving you eternally. With a love that's true eternally. We start within my heart with things I've always known. The sun would shine when you are mine and mine alone. I'll be loving you eternally. There'll be no one new, my dear, for me. The skies will fall, remember I should always be. Ay, dahil na-jacket pa naman naman sa Japan. Forever true, I'm loving you eternally. Sa mundo mahal kita, nalalaman mo, walang-wala sa loob ko, naiiwanan mo. Akala ko'y hanggang wakas, bakit bigla nagbago? Palagay mo lamang pala, naniwala naman ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako? Kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay, minahal mo ako. Sa samuyang pinakapadangat ng mama, Mama Rosie, malugod ning pinapaabot ang samuyang taus-pusong pagbati sa aldaw ng iyong pagkamundag. Happy birthday mama, dawa kami na sa harayo, daini man ikakaibahan, daini man ikamahadukan o makubo sa aldaw ng iyong kaarawan, ay buong puso mi man na ipinapamati ang samuyang pagpadangat at pasasalamat sa imo sa paagi kan haranang ini. Padangaton ni ika mama, sana tawan ka pa ng Diyos na halawig pang buhay at malusog na pangangatawan at kadakol pang ngirit na mahihiling ni kada makakaulay ni ika, dawa sa cellphone man lang. Maraming salamat po sa di matawarang pagpadangat, pagsakripisyo, pag-aaruga mo sa muyang magturugang, daimo kami sinukuan sa kabila ng gabos na pagsubok na sinuong mo sa pagiging ina mo sa muya. Arami, nasarusa na ang wish mo sa araw ng birthday mo. Uya na mama, pirbi mo sinasabi na maano ka igdi sa Japan kung daima nagkakasurundo mga aki mo. Ganun po talaga siguro ang magturugang mga garuikos at dayo. Pero
Pagkatapos man kang bangayan, mahamis pa sa sangkaka pag nagkadurukutan. Pero nakaagi naman at napag-ulayan na po yan. Promise me, sa imo, kung nagkawatak-watak man kami noon, di na maulit ngayon. Ito na ang mga aki mo, burugkos na ulit gabos. Mama, saludo kami sa imo, sangaran kang sa imong dosing aki from Japan with love. Junior, Baby, Nene, Popoy, Nongnong, Bane, Matet, Otot, Eric, Nonoy, at kani-kanilang pamilya. Maligayang kaarawan, Mama. Huwag ng senti ha. Smile lang para laging bata. We love you so much, Mama. Video ko po. Meron pa po tayong video message. Happy 66th birthday! We love you! Right! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, Mother! I love you! Happy birthday, ma! Huwag na magsenti-senti ha! Birthday mo ngayon! Love, love, Mama! Hi, Ma! Happy 66th birthday, Mama! I love you, I miss you! Mwah! Ligayang bati po sa inyong kaarawan. Mahal po namin kayo. Ingat po kayo lagi dyan. Ayan. Love you, Madam! Ayan, tapos yung sunod. Ay, happy birthday po. Ay, Love you, Madam! Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Di, may puso ko. So ano man yung mga message mo naman sa nagpadala po sa iyo kayo? Salamat sa gamit kong aki na nagdandog sa kuya. Hi guys! So tapos na yung harana and nakita naman natin nagsayawan sila doon, di ba? Yes. Dalawa po yung celebrant natin and may cake rin si Ma'am. Thank you po sa nagpaharana sa amin na nasa abroad ngayon. Thank you po. And kayo guys, kung gusto nyo rin po ng money cake package, gusto nyo rin po magpa-surprise, don't forget mag-inquire sa Iharana. And Don't forget to subscribe our YouTube account, Iharana Official Account po, at don't forget to click the ring bell button para updated. Kayo sa mga bago naming upload! yeah. And guys, may promo kami ngayon hanggang October 10 lang po yun. Mark your calendars, guys! So, ang dami-daming discount na binibigay namin guys. And yun ang pinaka-big promo namin. So, ano pang hinihintay nyo guys? I-surprise! Harana nyo na yan!